Kadali na naman kami, Remix. Nalukitok. Oh. Malaki-laki ito kina laban ng ganso. Andiyan ang ganso. Ang pahay niya ng luro. Lalaki ng alon dito sa laot. Amihan. Masaya siguro yan. Yung ano, yung ganso. Ganso. Yung ganso, andyan ang ganso eh. Matalas na yun. Ito, ang daing nahulog. Ito, malaking luwa. Hindi yung tursil yun. Talukitok. Talukitok yan, talukitok. Sa natansi ho. Gawin, sabitan na sa tansi. Yan, sabitan na sa tansi. Wala lang, mundo. Isang. Kaya na yung kapting ko. Remix. Isang. Remix. Oh, kuha Remix. Bakit talaga oh. Dako. Mga 4 na kilo ano. Magbago pa ito ka. Walang pamalo. Walang pamalo dyan. Nahulgot na. Buti na lang dyan. Makagat ito dito tikog. Makagat ito. Buntot tawagan mo. Pangadat pa nga. Pido ya. Remix. Oh. Kaya pa. Kaya pa. Malbagin. Malbagin mo. Sa ulo. Sa ulo. Pala. Yan. Sipa. Paya na. Guys. Tayo na. Umusag siya eh. Ganyan kagabi yung ano ko eh. Yung stainless. Tayak ito. Walang kagalaw-galaw talaga. Akala mo patay. Pagod na eh. Siguro, may pa siguro yan. Burrito. Butang. Sino? Ikaw! Ikaw ba? Nagtupaw na usap. Ang buong bukanin. Ano sa? May ano ito. Kaya may mumja. Kain ka dyan ang bukay. Ikaw lang murmur. Ha? Higit yan. Oh, kuha Remix. Patay na. Mahuli naman kami dala kito. Paunin. Panilang muna ng patay. Okay. Tugas mo. Oh, Ipay lang na. Awat na lang. Ito, butsi na ito. Si. Hey. Wala na kaming buhay na pain. Patay lang muna. Puputan niya.
Wow. Meron pa yan dyan. Ah. Yan. Timpo. Remix oh. Kaya hulog lang hindi kita agad. Sibat agad. Agad. Pakan kumain. Kau hulog lang. Laban ang laban. Ito. Man. Ang laban na ako yan. Dari bigat ini. Nadawin pala. Murot ko. Ano ba naman pagbibiglaw pag iba mapitas pa rin? Ano, laban niya ako. Andiyan, malaki yan. Kalipsa. Malayo, hindi. Kontis. Ay, pag pinili masyado, alalayo lang. May tuloy ano yan. May pitas yan. Wala kayo dyan. Dito wala kayo. Hindi lang ako bigla. Alalayo. Ala. Ay. Ala, narunot. Narunot siya, narunot. Lan mo buhay anit lakunan ni ka. Yun. Hila. Hila. Tuna yan, tuna. Malaki-laki na to, hindi ayaw na magpahila ka, remix. Yung baka siya ganyan sa'yo. Karya sa ano. Baka sabitan. Mamaya pag natapos to. Narunot ba yun? Ikay ako. Malaki. Malaki yan, malaki. Okay, tunit. Pundo. Ato. Kuna dito. Tayo mo kita. Okay, na. Ano? Malayo kung natin. Ato. Oh, kana ano? Pundo na. Birahay pundo, birahay. Ada pumundo. Alay, pre. Alay. Bira, tundo bira. Ano? Gimana? Wara ito, harayot. Malayo yan sa mundo. Natakbo lang talaga yan. Tansi. Kamuhi ada. Ada. Ada pemuda ada. Unahan. Ano mo lang sila bitam. Wala na. Wala na. Wala na. Wala tawa remix. Pinutol, hindi kaya. Nagtigilan ng tansi. Maraming boss. Hindi abot sa pamundo. Ang layo ng pamundo natin. Remix. Indong. Nagprito muna kami indong. Alam namin ngayon na punan. Indong. Kami kusinero bulog-bulog. Para naman kusinero nga tikang hatuan. Para yun ay yung labasador. Lumipat ng channel. Masarap. Masarap to kawa remix. Indong na dinaing. Hangit. Sayang yung pangalawang higit namin kawa remix. Nakawala. Nakaputol ng tansi. Putol tansik namin kawa remix. Pero Di kinayang tansi. puputol. Puputol na. Hindi kita ito dutin masawa dito. Maraming kusinero ngayong bago si Undo. Babay muna, babay. Babay muna, babay.
Boy Rolly. Boy Rolly pala. Galing pa ng ano yan, say na say. Kararating na yan galing Visayas. Bagong style ng ulam. Mayroon pa kaming Pang kinilab na ano. ilab nga sunod. Dalaga bukid. Pinaghilaban dahil kininaw yung naman. Kaya, masarap ang ulam namin ngayon. Dito kang sa laot yung laki ng alo ng anihan. Hindi makatulog dito sa bangka. Ang panalo napasok. Alon. Dito na kami. Ganun. Battery para sa lintik namin. Nasisid na naman kami. Ayos mo na mga linti kay gamitin pagsisid. Mama na mamayang gabi. Pero lamak na ngayon si Waramix Purdin kay nakahuli na ng talukitok. Siyempre, ano pa, yun talaga pag mga pinapagpala lagi ng Panginoon. Sana ito lang lagi ang biyaya. Ano yun? Libon Joseph nangihingi ng luka. Ang kanyang bisyong sigarilyo. Hindi hindi maubos. Magandang hapon pala ka Waramix. So, si Huli Mokelo. Magandang hapon. Nahuli ang greetings. Kariya pa yung kawil namin, baka mamaya makadali pa ng kalukito ulit. Dirigan na sa uterlele. Ha? Dirigan na sa uterlele. Wala doon po na. Doon pa. Tanggalit basura, may nasabit sa kawil namin ng water lily. Kaya nandito na kami sa Kalawakan, ang dami pa rin water lily. Basura. Ha? Di mo ubos-ubos yung mga anod na water lily.